Sakit ako sa aircon mo kuya. Ah, Magkakasakit ako sa aircon yan lamig. ito pang Yun. Sabi mo. Concerned ka. charge mo na talaga. Station. Malamig dito.
Nakapaganda kasi ka na gabi ko yun. Ay, ganda lang ako na nagbibanda gabi ko yun. Hmm. Tapos ka ano? Nabayag na sa dera bagay ka eh. Pinag-away ka na. Wala sang pwede alam. Pag yan kita nung tayo na lang, karugulog ka nga babae. Tama na na. Nagtinatawagit na. Siya sa Adam.
Oo. Pag plain lang siya, no? Panas na. Hindi na siya nalagyan ng shavings. Plain lang namin. Pero mas okay yung ano ko. Okay. Ang dami kong sumpa. Matapos lang kasi ng period ko. Di ba dapat may kasabay ka nito? Ayaw daw payagan ng jowa. Ewan ko ba nag-ano sa mga jowa? Problema lang yung jowa na yan. Wala ng jowa pag bunga nga ha.
Malinis nga naman yung kanon ng mushroom.
Ma? Dito nga. Dito ako sa kaloob mo. Ha? Ayun. Daw. Sige. Tapos na mo. Ha? Okay. Okay. Ha? Ako ang lapit na mukha ko. Makakahinga ka na ng maluwag. Ha? Sabi mo? Yeah. Sige na nga. Ulit mo na.
Hindi po. Okay, okay. Wait, kuya. 1, 2, 3, go. Graduate mo yan, ha? Seryoso? Assistant? Nakakatuwa. Huwag ka mag-alala, yung anak ko nangangarap. Di paglaki niya, gusto niya na madami din na siyang pato. Ayun. Okay lang kuya, no? Mag-start na ako na. Tapos, dito. Lamig na ako. Nag-100 views. Na? Nag-100. Nangi po. 90 tayo. Share ko ng grupo. 115 din tayo. Name 6 viewers. Uy, 206. Salamat dito. Yung next session pa kami ni kuya. Pwede ako doon.
Oo. mag-link naman. Kailangan mo. Lipag pa tayo dito. Hmm? Simple. Bullpen. Medyo bullpen yun sa support niya. Hello, kumusta? Damdama, patuloy lagi dito, lagi dito na kasi ang bis ay dito pa na to. Tulogit sa damdama, mga alas 3, may nagdadasin.
king ba yan na crown? Maliit lang. Alin ba yung Yung sa B. N? Holy. Patient. Nag-aaral ka din magtato. Bugbog. Ano yun? Practice skin pa lang. Ano ko. Matagal siya nagbuhugas. May posibilidad pa sa kanya. Yeah. Bukas. Pumupas. Hindi naman totally madali. May dishwasher naman kami. So, anong magandang gawin? Gloves. Gloves. Pero kapag magaling naman na siya, Pwede.
Oh! Yung warta. Makakano yung mamang. Warta. Parang hindi ay. Makakano yung mamang. Magasya. Parang hindi ay. Oh! Doon tingin ni mamang. So, awan at 5. 100,000. Lumakyaw. Pag-shopyaw. Sige, puli-puso na patulog.
Red tissue. Pwede rin tayo nila ang konting tissue. May problem dyan ito yung gamit ako pag ano. Hindi. Tama yung ganun. Pero pwede din yung moisturizer. Oo, Hindi. basta vitamin A and Oo. Ay, sorry. Hindi na ako kuya. First time. Wala akong barya. Thank you. Patanggal naman ito, no? tatanggal. Ah, Ah. thank you. Alam mo, bukas nandito ulit ako kuya. Gusto ko ulit masaktan. Basta pagbaba ko nakaring ko lang papuntan daw. Diretsuin mo lang yun. Tapos yung sa may Emarat ata. Bakit naman? Kung meron pa mga turo-turo dyan, pet point, mga ganun sa diba? Doon meron doon sa ano.
sabi nila Sa dito, Manila building. sabi nila dito daw kasi sa San Juan madaming Filipino food. So, Awan. Dagan namin dito sa ganda. Kong? Na? Dad. Isang ko lang dad. Sa kapula. Ito yung single ko. salamat po Sige po. sa uulitin. Saan naman banda? Hindi, pinaplano ko kuya. Yung feather ko dito naman ay papa-cover up ko. Pero maghahanap muna ako ng medyo ano sa akin. Oo. Salamat po! Sige. Ingat. Salamat. Alin? Kuha na lang ito. Kuha naman. Ay, hindi, meron po kasi. Salamat, sorry. Okay na, kuya. Thank you. Meron kasi. Thank you. Sige. Pwede na magpatingga gito yan. Na? 152 po. Kanya. First time. Na? Gadud. 152. Yan. Libuya. Yan? 161. 162. Guys, maraming salamat. Balik kayo mamaya. Balik kayo mamaya. Okay. Mamaya na lang ulit. Ayos mo. Panoorin nyo yung mga ibang videos ko dyan. Marami dyan. Doon muna kayo manood. 174. Ang dami nyo ah. 161. Dami mga angkit. Guys, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Balik-balik kayo pagka ano, i-bill all nyo lahat para ano, man-notify kayo pagka ano. Pagka may mga magaganda tayong views. Guys, maraming salamat. Mag-end na ako. Balik mamaya. Panoorin nyo na lang, ulitin nyo na lang. Thank you so much. Bye bye.